Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Ngayong araw sa Kamaong Acero, New People's Army inako ang pagpatay sa incumbent barangay chairman sa Negros Occidental. Dahil sa kawalang supply ng bigas, Zamboanga City idiniklarang nasa state of calamity. Lalong pagdami naman ng police scalawags, hindi daw ikinababahala ng PNP chief. Pagdiriwang sa koronadal ng Idil Adha, apektado po ng bomb attack. League of Municipalities of the Philippines sa Cebu, pupulungin ni Pangulong Duterte ngayong araw. COA inutusan si Congressman Villafuerte na isauli ang 24.75 million na binigay ng NGO o sa NGO noong Gobernador Pasya. Small-scale mining sa Cordillera Region na pipintong ipasara. Administrador ng pamahalaan o paaralan maaring makasuhan mga estudyante na trauma sa ipinasunog na kanilang mga gamit. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero sa Leader News Philippines. Sumasa inyo po ng live mula po sa studios ng LNPH on HD Quality at kami po'y bumabati ng isang napakagandang umaga. Martes ng umaga po sa inyong lahat. Kumusta po ngayon? Ngayon po ay 21 sa buwan po ng Agosto taong 2018. Welcome po ang lahat sa ating pagtatanghal sa araw pong ito ng Tuesday. Siyempre, good morning sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Central Luzon area, Northern Luzon, mga nasa Calabarzon area, nasa Kabisayaan, sa Kamindanawan, sa buong Kabuluan at sa mga OFW sa buong mundo. Hi! Hello! Kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, Operations Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop. Tayo po ay full force para sa araw pong ito ng Tuesday upang muling dalhin po sa inyo ang palatuntunang Kamaong Acero. Sa araw pong ito mga kapatid, ang pag-uusapan natin, ito bang reaksyon ng Philippine National Police, especially ng PNP Chief, na parang okay lamang, hindi siya naalarma sa lalong pagtaas po ng bilang ng mga police scalawags. Tama bang hindi naalarma po ang PNP Chief sa lalong tumataas pong bilang ng mga police scalawags sa ating bansa? What do you think, ladies and gentlemen? Ang ating mga manonood, kayo po mga minamahal po naming mga manonood, you can freely join us. Sali po kayo. I-like po muna ninyo ang ating FB page at yung sagot po ninyo, i-comment po ninyo sa ating page at babasahin po natin yan. Dito po ay may respeto. Ang palatuntunan ito ay respetado po natin ang lahat ng opinyon sa araw-araw sa ating palatuntunan because everyone has their own opinion. So ano man po ang inyong sasabihin, ano man po ang inyong damdamin, yan po ay respetado namin at equally babasahin po natin yan ng walang dagdag, walang bawas, wala pong i-delete, wala pong idadagdag. As is, babasahin po natin sapagkat nais po nating marinig at talagang bigyang tinig ang taong bayan sa mga nangyayari sa ating lipunan. Repeat, tama bang hindi na alarma ang PNP Chief sa lalong tumataas pang bilang ng mga police scalawags? Alright, by the way, sa mga nais pong sumali ng live sa ating palatuntunan, pwede niyo po kaming tawagan sa 0927-494-2175 sa mga smart
sa mga Globe subscribers. At doon naman po sa mga gumagamit ng Smart Talk and Text, ano pa? Iba yung TM. Smart Talk and Text, Sun. Yan, Sun. Kakabiruan pagka maulan daw, walang sun. Pag Smart Talk and Text Sun, ang contact number po ay 0949-7365000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gandang umaga po sa mga may birthday ngayon. By the way, advance happy birthday sa aking kapatid na si Ellie Joy Dacame na nandyan sa Marilao City, sa lalawigan po ng Bulacan. Ano kaya mangyayari dyan sa Bulacan sa darating na eleksyon? Malapit na po ang filing ng mga COC as I've been mentioning sa mga previous episodes po natin. Ngayon ay medyo pakeme-keme pa ang mga kandidato, puros palipad hangin. Palipad hangin, paramdam, wala pang direktang nagsasabi na sila'y kakandidato talaga, maliban doon sa mga talagang walang ibang pupuntahan. Halimbawa, si Vice Governor Daniel Fernando. Si Vice Governor Daniel Fernando, third termer na Vice Governor ng Bulacan. Ay, ano ba nang gagawin niya? Alam nga naman magkonsyahal. Vice Governor na, di ba? And therefore, pagsusumikapan niya na lamang na maalis yung salitang Vice sa kanyang titulo para siya po ay maging full-fledged na governor. But hindi po ganun kadali yun. Dadaan po siya sa halalan, kakandidato po siya para magkaalaman kung sabay gugustuhin ng mga taga-Bulacan na maging governor. Yan, kapalit ni Governor Wilhelmino aka Willie Alvarado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di po ba? Magandang umaga po sa mga taga-Bulacan. Sino baga ang mga matutunog na mga kandidato dyan? Dyan sa lalawigan ng Bulacan, talamak po ang kung ano-anong illegal dyan. Daming illegal dyan sa Bulacan. Ang pinaka-worst dyan na nakakatakot ay ang environmental degradation sapagkat naubos ang kayamanan sa bundok. Mga kahoy, mga marmol. Therefore, ang lalawigan po ng Bulacan ay anytime maaring daluhungin po ng mga pagbaha dahil sa hindi po naproteksyonan ang kabundukan dyan, especially yung Sierra Madre na nasa gilid po ng Bulacan na pinanggagalingan po ng supply ng tubig at maaring pagmulan din po ng trahedya dahil sa kapabayaan ng mga nanunungkulan dyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bilib na bilib ako dati dyan kay Willie Alvarado sapagkat may mga kampanya pa siya sa akin ganito. Pero nung malaman ko, Diyos ko po, sino ba talaga ang pasimuno ng pag-ubos ng mga marmol dyan sa Bulacan? Kayong mga bayan na dinadaanan ng mga marmol dyan sa Bulacan, paghahakot illegally ng mga marmol dyan sa Bulacan, alam na alam niyo kung sinong pasimuno dyan, di ba? Dyan, sa may San Ildefonso. Sa may, dito sa San Rafael. Di ba? Idinadaan dyan sa may San Rafael. Ang mga marmol na illegal na hinahakot, minimina dyan sa kabundukan ng Sierra Madre. So dapat matuto ang mga taga-Bulacan na talagang pumili ng mga leader na may malasakit sa kanilang mga buhay-buhay. Sapagkat alam nyo, ang pag-ubos ng kayamanang bundok sa naturang paligid ng probinsya ng Bulacan ay very, very dangerous. We care for Bulacanos na maaari pong isang umaga ay talagang daluhungin po ng baha. Wala nang mga puno. In fact, sa mga report ni Tony Arsenal doon sa mga
ibang bayan dyan, di ba? Nakita natin yung grabing pagbaha. Diyos ka po. So, good luck po sa mga taga Bulacan, sa mga butanteng Bulakenyo. Yan po ang ating mensahe. Good luck sa inyo. Be very, very selective on who are the real qualified in terms of malasakit, in terms of being true. Sa pangangalaga sa kalikasan, yung hindi po sangkot sa kung ano-anong illegal dyan sa Bulacan. Diba, kasama ang Teofel Santos? Tayo kasing mga media, hindi po tayo naupo lang sa ating mga upuan. Hindi lang tayo paikot-ikot para pumiar. Tayo po ay may mata, may tenga sa lahat pong katotohanang nangyayari po sa ating mga paligid na naitataya po ang tinatawag nating public safety and interest. Napakahalaga po ng public safety. Batiin natin as early as this time si Barbie Periol. Hi, Barbie Periol. Sir Idol, safety riding always. Take care always and God bless. God bless. God bless. I miss you more. Barbie Periol. Cathy Bragais, good morning. Pogi, na Leader News. Mader, kumusta ka dyan, Mader? Manay Jun Bernasal, ang ating kasama po sa Philippine Online Broadcasters Association. Maray nagatabi dyan sa mga taga Las Piñas. Ayan. Manoy Roger Bron sa Dasma ba si Manoy Roger? Dasmariñas ba siya? Paring Gani Oro sa Quezon City, paring Mario Batiga sa San Jose del Monte, Bulacan. At si paring Bong David sa Netherlands. Yan ang makasama natin, Engineer Oliver Licop at ang inyong pong lingkod bilang Pangulo po ng Philippine Online Broadcasters Association. Hinihikayat po natin ang lahat na maging responsable sa pagpo-post, pag-share ng mga informasyon sa online, sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, at sa Instagram, sapagkat ang online po ay very, very powerful. Kapag kayo nakatanggap ng kung ano-anong informasyon, isi-share po ninyo without checking whether yung mga pinapasa po sa inyo, yung sinishare po ninyo ay totoo. Equally, kayo po'y liable sa pagkalat po ng mga fake news, mga fake alerts, mga hate posts, at kung ano-ano pang mga balasubas na mga materyales at basurang materyales po, whether written or graphics or video sa online. Ang Philippine Online Broadcasters Association naglalayon pong mas dumami ang mga matitinong materyales, informations, videos, news, sa digital platform natin ang online. Kaya alongside with it, mga kaibigan, nagtutuloy-tuloy po ang ating mobile journalism workshop ng Leader News Philippines. In fact, by August 28, next week, we'll be in Tacloban City. And we're working in cooperation with the city government of Tacloban, headed by Mayor Cristina Romualdez. And we thank you for providing the venue and the facilities of the City Hall. And I think the Rotary Club of Tacloban City na magbibigay din para maging matagumpay yung ating mobile journalism workshop sa Tacloban City. Abangan po ninyo ang iba pang mga schedules natin ng mobile journalism workshop sa iba pang mga key cities sa buong kapuluan sapagkat we wanted to bring our advocacy to all urban areas in the Philippines upang mas dumami po ang mga responsableng mga may hawak ng cellphone, may laptop, may tablet, nag-go online at mas mapadami po natin ang mga matitinong materyales, mga informative, useful informations na magagamit especially ng mga kabataang nasa online platform at yan na po ang nagiging source of information. Yan na po nagre-research sa mga estudyante
ay napakapangit po kapag ang pagbukas po nila sa Google, pagbukas nila ng Facebook, ay mga basurang impormasyon ang makikita po nila. So that is our advocacy. Dala-dala po natin yan sa ating mga activities ng POBA at ng Leader News Mobile Journalism Workshop na inaalok po natin madala sa lahat pong lugar sa buong mundo. Buong mundo Pilipinas na lang muna. Pilipinas na lang muna. Ulitin natin yung ating survey question sa ating palatuntunan. Tanong sa bayan sa umaga pong ito. Tama bang hindi na alarma ang PNP chief sa lalong pagtaas po ng bilang ng mga pulises kalawag sa ating bansa? Ayan, yung ating survey question. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bago po ang lahat, nais po nating batiin ang chairperson ng founder, chairperson and chief executive officer ng Sulong Katutubo International Foundation for the very, very successful launch and start of the implementation of the Livelihood Project para po sa daang-daang benepisyaryo po ng tulong pangkabuhayan ng espesyal na foundation na ito, ang Sulong Katutubo International Foundation, headed by Her Royal Highness Princess Sunshine Amira R. Magdangal. Ma'am, congratulations at napaka matagumpay na launch and implementation of the livelihood program ng Sulong Katutubo. The most awaited program of the foundation. And it was well attended. Halos 1,000 po ang dumating na nagnanais maging benepisyaryo. At doon po sa daming yon, talagang may identified doon na first batch, yung iba magiging second batch, yung iba third batch. At sa lahat po yan ay mabibigyan. At pakiantay lamang pala sapagkat yung training, yung livelihood training and financial workshop natin ay dependent po doon sa availability ng taga-PNB. Ang conduit kasi natin na katuwang dyan na nagsusupervise ng proyektong ito ay ang Philippine National Bank, chaired by Chairman Lucio Tan, at tinutulungan po ang foundation na matiyak na magiging successful po yung pakay natin na mapaunlad ang buhay ng bawat miyembro ng Sulong Katutubo International Foundation. So therefore, talagang gusto naming maturuan ng bawat isa na bago hawakan po yung tulong na funds, na pera, na gagamitin po sa individual na mga negosyo, ay maturuan po natin sila ng sapat na kaalaman at kakayahan ng pag-iingat, pagpapalago at pagpapatakbo ng negosyo gamit po yung perang galing sa Sulong Katutubo International Foundation. Salamat din, by the way, kay, of course, kay Undersecretary Allen Capuyan, the Presidential Advisor for Indigenous Peoples Concern, for gracing the affair as USEC. Thank you so much. Salamat din kay Attorney James Dennis Gumpal. Ayan. Pakita natin yung ilang video, partner, kung ready, sa ating palatuntunan. Right? Narito po yung ilang mga kaganapan, ilan pong mga scenes doon po sa naganap na event last Sunday sa Financial Center ng Philippine National Bank sa Macapagal Boulevard sa Pasay City. And napakaganda po yung naging event. Very, very meaningful and very, very successful. So, pinakikita po natin ito sa inyo ang ilang video footages. Ayan po yung mga members natin. Ilan sa mga entertainer nagpakitang talento. Ayan. Talents. Ayan. Taga Quezon yata yan. Quezon Province. Oo. Okay, so abangan po ninyo ang buod ng documentary natin. Ilalabas natin dito pa rin sa Leader News Philippines. At nang maipakita po natin yan sa mga tumutulong, siyempre, mga miyembrong may kakayanan na tumutulong para makatulong
We thank you sa mga donors na ayaw pong magpabanggit ng mga pangalan, mga may kaya na pinag-ipon-ipon po ni Princess Samira Sunshine Magdangal yung kanilang mga donasyon para itulong sa mga miyembro po ng Sulong Katutubo International Foundation. Tigmagkano ba yan, Sir Errol? Ang nai-commit po ng Sulong Katutubo International Foundation ay tigwa 100,000 kada po qualified na beneficiary ng proyektong livelihood. So congratulations po sa first batch, second batch, third batch at sa lahat pong magiging beneficiaryo. Ang aking paalala lamang po ay patakbuhing maigi. Wag na wag waldasin sapagkat yung pondo po ay binabantayan ng ating Criminal Investigation and Detection Forensic Science Academy. Minomonitor po yung mga financial disbursement din nyo. Tinakot, ano? Tinakot. We just wanted to ensure that everybody will be successful in terms of your business endeavors. Yan po yung ating pakay. Eva Stokes, Ma'am Eva Stokes, Sir Mario Batigas of Latigo Online and Latigo ni Batigas. Panoorin po ninyo yan. Baka mamayang alas 11 yung kanyang programa. At pakisabi kay mother mo na walang imposible sa Diyos, gagaling siya. We pray for the immediate recovery of your mother. Paring Mario Batigas of Latigo Online News TV. Ayan. Kasama po natin sa Filipino Online Broadcasters Association with Manoy Jun Bornasal and other guys and mga kasama natin. Sabi ni Manoy Jun, sipag at malasakit suportahan ang mga mining quarry kung dating makikita natin dyan sa lalawigan ng Bulacan ang kalawakan ng mga palayan. Ngayon, puro pabahay ng sipag at malasakit. Ayan, puro pabahay na. So, wala na yung palayan. Naubos na. Gilbert Dino, madilim. Ano ito? Madlum drowning incident. Ang mga managot, puro guro, pero ang dahilan, bakit nagka-flash flood, di man lang matinag. Sorry hindi ko basta mabasa, hindi ko pa napapalitan ng cellphone ko, basag-basag nalaglag sa simento. Ayan Kaya po nahirapan ako. Well, medyo kailangan ko na rin ng salamin but lalong nahirapan ako, basag-basag. You see that? Basag-basag. Or Asia, sabi niya, matagal nang expired ang permit pero nananatili sarado vicinity nila at hindi umaalis. Bawal lang pumasok. Baka sarado lang yung gate nila pero secretly nag-operate Gilbert. Malaman natin yan. At ano ang mga ginawa ni Governor Willie Alvarado para proteksyonan sapagkat nagtuloy-tuloy po ang mina ng marmol dyan. So therefore, para mamina po ang marmol, tinitibag ang bundok. Ang tanong kay Governor Willie Alvarado, legal ba ang mga mina dyan ng marmol? Ayan, ang pinakamabigat, sino ang nasa likod ng mga pagmimina ng marmol dyan? Alagay ko alam na yan ng mga taga-Bulacan. Kaya kayo mga taga-Bulacan, maging maging matinong mga botante kayo pagdating sa eleksyon. Hindi yung kapag may kandidatong kakatok sa inyo, may leader ng kandidatong pupunta sa inyo, pag inabutan kayo ng tig-500, tig-1,000, limot nyo na ang lahat ng kabalbalan ng mga politiko na mga umupo na. Kaya nga't kami sa Hukbong Federal, Kilusang Pagbabago, nais po namin puros bago ang maging kandidato para matiyak na malinis lahat pong mga naupo na may mga kaso na litising mabilisan. Pagdating lalo na sa korupsyon at mga criminal cases ay litisin na ng mabilis para mapanagot. Ang scalawags ng mga pulis, nakaugat na yan, kabayang Errol, kapag ka natuldukan yan ng PNP chief na mawawala na ang mga pasaway, mauubos ang lahat ng opisyal. Yan ang problema. Mauubos
ang lahat ng opisyal ng PNP, palagi ko'y may natitira naman Manoy John Burnasal, no? At nais nating padamihin ang mga matitinong pulis. Di ba? At naiibahan lang ako sa opinion na ito ng PNP chief natin na parang just shrugging the shoulder. Hindi na alarma. Hindi ba nakakaalarma yon? Sinisweldohan na ng pagkalaki-laki ngayon. May mga armas pa, naka-uniforme, pinag-aaral ng bayan, dinadamitan ng bayan, ginagamit naman ang kapangyarihan sa katarantaduhan. Ayan. Pero kayo po ang tinatanong ko, ha? Tama ba na di lang naalarma ang PNP chief sa lalong tumataas na bilang po ng mga pulis? Iskalawags mga kababayan. Cathy Bergais, anak, kumusta pala? Yung tinatanong ko tungkol sa bill ko sa PLDT, bayaran ko po ba yan? God bless. Mader, ang sabi ni Attorney Taiki Calleja, kung disgustado ka at sinabi mo na sa ano ba yan, PLDT ba? Smart ba yan? Ay na hindi mo nagagamitin, huwag mo nang gamitin at hindi ka pwedeng singilin kung hindi mo ginagamit. Okay, kung nag-notify ka na hindi mo nagagamitin dahil disgustado ka, dahil nangako sa iyo na may 5 Mbps, 10 Mbps na internet bandwidth o services na hindi naman nangyayari, so therefore may breach of contract ang Smart or PLDT sa pinangako nilang services sa iyo habang naniningil sila. Basta ang bili ni attorney, wag mo nang gagamitin. Mader, wag mo nang gagamitin sapagkat nakikita nila yan sa computer kung ginagamit mo, hindi. Okay? Kapag ka hindi mo ginagamit yan at nag-notify ka na long time ago, 4 months ago, 3 months ago, na gusto mo nang ipaputol dahil hindi ka satisfied, okay na yun. Hindi ka na pwersadong at hindi ka mapipwersang bayaran yon. At hindi nila magagamit yung tinatawag nilang lock-in period sapagkat there is a breach of contract doon sa kanilang pinangakong strength ng internet, wifi, ika nga. Itong sinasabi ko at problema ni Mader, Cathy Bergais, problema po ito ng bansa. And I'm sure marami sa nanonood sa atin nakaka-relate dito sa problema ni Mader Cathy. Si Mader Cathy disgustado sa wifi na hindi ko lang maalala kung Smart or PLDT. So, inabisuhan niya yung opisina na ipinapuputol niya dahil ayaw niya na. Hindi niya gusto, hindi siya satisfied. Di ba? Sa serbisyo. So, and yet, binibil pa raw siya. Tuloy-tuloy. Basta ang binibilin ko siya, Mader, ay wag mo nang gamitin kahit may signal pa yan sapagkat may breach of contract na sila nang sa ganun ay wala silang karapatang singilin ka. Okay? Ayan. So, therefore, kapag ka may breach of contract on the side of the internet service provider, in that case ay Smart or PLDT, wala silang karapatang pwersahin ka. Okay? Samantala mga kaibigan, ang tabayanan po ninyo sapagkat may tinatrabaho po kaming isang anchor ng radyo, local radio station, na may katarantaduhan, binibiktima po isang OFW yung babae ng kalaswaan. Hindi ko muna ididetalye sapagkat ito'y lalambatin natin nang ito po'y maiswak natin sa kulungan. Kawawang OFW yung domestic helper pa naman, babae, Pilipina. Angkor ng radyo, anak ng puta. Ginawang puta yung yung OFW. Nagpupuyos yung galit ko rito sa angkor na lalaki ng local radio station na binalasubas yung isang OFW, yung domestic helper, dahil humingi lamang ng tulong sa kanya para mailigtas ang isang kamag-anak sa isang hindi magandang sitwasyon sa abroad pa rin. Pinagsamantalahan ng gagong lalaking anchor yung weakness ng kababayan nating domestic helper sa abroad. So, hindi ko muna ididetalye ng todo sapagkat wini-work out po natin yung
yung tinatawag nating case build-up para ito'y masakotin natin ng walang kawala talaga. Kumbaga ay airtight case ang maisampa natin. Okay? Manay Roger Brown, magandang umaga po sa inyo dyan sa Cavite. Sa oras pong 56 minutes, makalipas pong 9 o'clock ng umaga. Sa mga nag-aalmusal pa lang, sa mga nasa opisina na, good morning po sa inyo. Si Sir Anthony Declaro Mantile, sasagot daw po sa ating survey question live sa ating palatuntunan. Sir Anthony, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa ating programa. Sir Anthony. Good morning, sir. Sir Anthony. Alright. Yung survey question natin ay tama bang hindi na-alarma ang PNP chief sa lalong tumataas pong bilang ng mga pulis scalawags? Ano po ang masasabi niyo, bayan? I-comment po ninyo sa ating live FB page o di kaya tawag po kayo sa 0927-494-2175 or sa 0949-736-5000. Yan po yung ating mga direct contact number sa studio. Good morning. Good morning sa mga kanina pa nakatutok sa ating palatuntunan. Salamat po sa inyong lahat. Okay, Angie Puso sa Cavite. Barbie Feriol, thank you. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Balikan natin si Sir Anthony Declaro Mantile. Sir Anthony, magandang umaga po. Welcome sa palatuntunang Kamaong Asero. Nasaan na si Sir Anthony? Sasagot sa ating survey question. Patuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating tanong. Tama bang parang relax na relax lang ang PNP chief, hindi na alarma sa tumataas na bilang, dumadami pang mga ninja cops o kaya mga police scalawags sa ating bansa? Sir Anthony, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga naman po, Sir Errol. Welcome po sa programang Kamaong Asero. Okay po. Yeah. Taga saan po ba si Sir Anthony Mantele? Taga Santa Cruz po. Santa Cruz, Laguna. Santa Cruz, Porac, Pampanga po. Santa Cruz, Porac, Pampanga. Kumusta po ang panahon dyan, Sir Anthony, sa Porac, Pampanga? Sa ngayon po, maganda naman po ang panahon natin dito at maaraw at nakakapagtrabaho ng maayos sa ngayon. Very good. And that would be good for our kababayan sa Pampanga area. Opo. Sir, opo. Very good. So, ano ba ang feeling mo? Ano ba ang immediate reaction mo nung marinig mong hindi na alarma? Parang relax na relax ang PNP chief na tumataas ang bilang ng mga pulis scalawags. Sa tingin po natin, sir, no? Dapat lang po talagang maalarma yung ating kapulisan. Lalo na kapwa nila pulis ang na-involve dito sa mga kaliwang mga pagdami ng ninja cops sa ating bansa. Mm-mm. Unang-una po sa lahat, yung pamunuan ng ating kapulisan at lahat ng kapulisan sa dito sa Pilipinas ay dapat silang maalarma lahat. At gaya nga po niyan at pinapatawag inaasikaso ng ating gobyerno, ang ating presidente, ang pagsugpo sa kapwa-pulis ng mga scalawag na siyang nangunguna sa mga krimen dito sa ating bansa. Sa halip na sila magproteksyon sa bayan, sila ang nasa likod ng mga krimen. Yes po. At, hindi naman po karamihan lahat ng ating pulis, but yun nga po tinatawag nating ninja cop at mga pulis scalawag. Yan po ang ating pinangangambahan, lalo na ng ating mga kababayan at mga nasa lansangan at mga kabataan, lalong-lalo na po yung mga nahuhuli ng mga walang kasalanan. Unang-una po ang naggumagawa niyan ay yung mga pulis scalawag. Tama po, tama po. Ngayon, ang anumang nangyayari sa PNP ngayon, di po ba, Sir Anthony, magre-reflect yan sa leadership ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde? Totoo po yan. Totoo po yan. Talaga po magre-reflect, lalong-lalo na po sa pamunuan ni PNP Chief Oscar Albayalde. Yes.
dahil siya po ang nakakasakop ng lahat ng kapulisan. So ngayon, lahat ng gawin ng kasamaan ng ilang mga pulis kalawag, Yeah. ay talagang dahil nasasakupan niya, Yes. kanya po magre-reflecto. Ang maganda nga po niyan panahon na para magkaroon ng ano diyan ng operasyon para mabawasan ang mga pulis kalawag natin o masugpunan ng tuluyan. In fact, Kasi, alam mo, Sir Anthony, noong mga unang buwan ay nangako ang PNP chief na mabilis ang internal cleansing kasi ay talagang peligroso kung may mga pulis tayo na may armas, may mga baril, naka-uniforme, pag ang sweldo ang lalaki na ngayon, and yet gagamitin lamang sa katarantaduhan ang kanilang kapangyarihan at pagkakataon dapat nakapaglilingkod. Di ba ano yon? Treason, pagtatraidor sa bayan. Yun nga po ang masakit na yun ang katotohanan, sir. Kaya nga po, panahon na nga po ngayon para yan ay lutasin ng ating PNP chief. gobyerno, lalo na ng ating PNP chief, Tama po. na para sa susunod na mga henerasyon ng mga kapulisan ay mga matitinong pulis na ang papasok sa ating sa Pilipinas. Unang-una po ay talagang magkaisa ang lahat ng kapulisan upang makapagsilbi ng maayos sa ating bayan. Ako nga, Sir Anthony, sa totoo lamang, personally, hinihintay ko na i-anunsyo ni Director General Albayalde kung nasaan na at anong naging aksyonan ng gobyerno, ng PNP mismo, doon sa 6,000 ipinagwagwagan ng presidente, 6,000 daw na nasa listahan ng sangkot sa drugs. Nasaan na ba sila ngayon, di ba? Ayun nga, sir, dapat medyo nakaulat Yes. sa taong bayan yan. At Ano bang magbalik ang tiwala ng mga karamihan Yeah. na mamamayan sa ating gobyerno o sa ating kapulisan at ang magandang maging imahe nila sa ating kabataan. Tama. Oo. Oo, sir. Kasi ang nangyayari kasi ngayon, sir, lahat ng ating mga millennials ngayon, hindi nila alam kung sino yung totoong pulis. Ang mabigat nga, Sir Anthony, ang reaksyon na ng millennials ngayon, takot sa pulis. Ayun nga, sir. Takot Kasi, in the sense na baka sila mabiktima ng pulis. Yun yan, tama, sir. Although Diba? na Hindi lahat takot ng sa mga, dahil rumirespeto. Noong kasi, iba ang takot ng taong bayan sa pulis. Respeto. Respeto sir. because they are Tama, the sir. law enforcers. Ngayon, ibang takot eh. Baka itong pulis na itong kaharap nila, pulis lang sa kuan, pero kriminal pala. Oo, yun, sir. Yes, sir. Alam naman natin yung sir, lalo na tayo, sir, lalo na po tayo. May mga anak po tayo, mga binata, Yes. na lagi nating pinagsasabihan na pag sila ay nalilate ng pag-uwi sa bahay, wag anuhin ang cellphone sa kamay. Lagi naka-alarma sa kanilang mga cellphone dahil hindi natin sigurado yung seguridad Yung sa safety. labas ng ating tahanan. Ano pang panawagan nyo kay PNP Chief? Siguro po, sir, ang panawagan lang po natin, sir, yung safety ng buong bansa natin. Tiyakin. Although na issue na yan for safety na yan. Ano po ba ang magiging solusyon kundi bukod sa kriminal na lumalaganap sa ating bansa, wag na pong makisali ang mga kapulisan. Bagkus Sila dapat nga nagtitiyak ng kaligtasan sila dapat na mag-ano ng kaligtasan. Although marami naman pong mga pulis na talagang matino at ang pinupunta naman po natin dito ay yung mga pulis sa Calawag. Kaya po panawagan natin sa mga nag-iisip o gustong magbalak na maging iskalawag na pulis, huwag nyo na pong ituloy. At kawawa na po ang ating mga kababayan. Sayang ang pinasisweldo sa kanila. Sayang ang pinagpar. Alam mo bang pag pumasok, Sir Anthony, it's either sa sir. PMA or sa PNPA,
immediately may mga sweldo na, estudyante pa lang. Imaginein mo Oo, yan. sir. Tapos, pag-graduate, nakikita natin sa mga balita, mga nasasangkot ka agad sa katarantaduhan. Oo, yun nga po ang nakakalungkot, sir. Pero in worse dyan, may mga humahawak na matataas na ang pwesto. Oo. Opo, sir. Oo. So, Sir Anthony, salamat po sa inyong tinig, sa inyong panawagan sa PNP Chief. At kami po ay lalong na-inspire kapag ka ang mga manonood po namin, mga supporters namin ay mga tulad po ninyo na laging aktibo. Thank you, Sir Anthony. Maraming salamat po, sir. Thank you, sir. Okay. Well, mabuhay po kayo. Mabuhay po kayo. Thank you po at mabuhay po ang mga taga Porac, Pampanga. Mr. Anthony po. Declaro Salamat Mantile mula po sa Porac, Pampanga. Ang inyo pong napakinggan, Tinig ng Bayan po yun. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Tama bang hindi naalarma ang PNP Chief sa lalong pagtaas po ng bilang ng mga pulis kalawag? Putang. Lalong tumataas na bilang. It is a very, very dangerous situation. Imagine armado ang mga pulis. Swildado ng pagkalalaki. Tapos sindikato pala. Ako, I'm worrying. Yung pumasok na drugs. I'm worrying Baka kasama dyan sa sindikatong yan, mga pulis din. I'm worrying. Until now, wala pa. Hintayin daw po ang investigasyon ng PIDEA. Ano pa? Di ba? Lately, yung napatay, mga nahuling kidnap o ransom sa Taguig City ay mga pulis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Manoy Arnel Clavecillas sa Quezon City, maray nagyat tabi sa imo. By the way, sabi ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, kongresista po din ng Pampanga, mas pabor na pabor siya na tuloy ang eleksyon sa 29. Dapat talagang tuloy ang eleksyon. Hindi pa pwedeng walang eleksyon sapagkat parang lalabagin natin ang batas, ang saligang batas na sinasabi ay may eleksyon sa 2019. Okay. Nasa linya natin si kasamang Roger Braun, ang ating kasama po sa Philippine Online Broadcasters Association ng Rektang Puna online net radio, net TV. Manay Roger, manay nagatabi sa imo. Marahil naga sa ito po. Maganda na magsalat. Okay, at itong iyong Saglit lang Manoy, ayusin lang natin yung linya natin. Parang namimilipit eh. Parang ang dating ng signal ay parang sumasakit ang tiyan, namimilipit. Ayusin lang natin. Maulan siguro maulan kaya dyan sa Dasmariñas. Yan. Manoy Arnel Clavecillas, yung consultant dati ni GMA. Palagay ko nasa Congress ka na ba ulit, Manoy Arnel? Let me know para yung mga dapat natin tulungan sa Bicol, matulungan natin. Leonard Raimondo, gwapo ng dating mo ngayon, si Errol. Ganon? Malamig dito. Malamig. At saka naligo ako kahapon. Balikan natin yung linya ni Manoy Roger Braun sa Cavite. At ang ating tanong, siguro tinutukoy mo yung yung aking balbas. Parang sinusubukan ko lang itong balbas. Kung okay ba sa inyo yung ganitong may balbas si Errol Dacame, may bigote, may balbas na ganito? O mas okay yung may puno dito? Ako parang okay yung wala rito. Ayan. Sinusubukan ko lang. Leonard? Sagot na Leonard dito. Sali ka sa ating palatuntunan, Leonard. Ang ating tanong ay, tama bang hindi alarmado? Okay lang sa PNP chief na tumataas ang bilang
ng mga pulis Scalawag sa Ninja Cup sa bansa. Let's get back to the line of the signal of Manoy Roger Bron sa Dasmariñas, Cavite. Manoy Roger, Maninaga Tabi, Giraray. Okay, magandang umaga dyan sa lugar ng Baguio. Lalo-lalo na dyan sa inyong programang Leader News, Kamaong Asiro. Okay, at magandang tanong mo na yan, kasamang Errol, konsulta, no? Alam mo ba, talaga namang araw-araw din na tuwing programa ko, iyan ang akin tinatalakay at nagbibigay ng paalala sa mga namumuno, Luzon, Visayas, Mindanao, ang ating mga kapulisan na mga hipi ay ang kanilang mga hanay ay tawag dito, pitik naman sapagkat dumadami talaga ang mga abusado kasama mga Errol. Dumadami nga at inaasahan nga natin, Manoy Roger Bron, na tutuhanan yung pinangako ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde na sa kanyang liderato ay magpapatupad siya ng mabilisang internal cleansing. Yung programang yun, suportado ng Leader News Philippines, suportado yun ng POBA, suportado yun ng Rectang Puna Online TV at mga kasama natin. Pero naiinip tayo sapagkat ang isang araw, 2 araw, 1 linggo na mananatili ang mga pulis Scalawag sa serbisyo, that is a very, very dangerous situation, Manoy Roger. Ay, yun na nga at ang kinakatakahan ko ay kasama ng Errol ay yung ating si PNP Chief Oscar Arbayalde ay talaga namang mahigpit na inano itong mga pulis na ito, pero gumagawa pa rin ng katarantaduhan kasama mga Errol. Bakit kaya? Ang tatapag nito, dapat talaga nito ay mabigyan talaga ng isa-isa, no? Sibakin itong mga chief of police dahil hindi sila marunong mag-ano ng kanilang mga tauhan kasamang Errol. Tama ka. Oo, yung mga chief of police sa mga bayan-bayan, sa mga lungsod na may nagpapatuloy na sindikato ng mga pulis sa ilalim niya, dapat di naman pwedeng hindi niya alam yun. Hindi ako naniniwala, Manoy Roger, na wala siyang alam dun. Kung wala siyang alam, madaling sabi, natutulog siya sa pansitan. Tama ka dyan. At dito nga, marami sa akin nakakaabot na sumbong kasamang Errol, no? Itong mga pulis na lalo-lalo na dito sa parteng Manila ay mga abusado, ito bang matatapang sila at mga supladong kausap. Ito nga kagabit, mayroong nagreklamo nga dahil isang ali ay sinigawan, ay tarantadong pulis talaga ito. Dapat tumaga ito, sinisibak ng hipi. O kaya itong hipi ang sibakin kasamang Errol. Tama ka dyan, tama ka. Kasi kung dyan sa kanilang bakuran ay patuloy na magaganap ang pang-aabuso sa taong bayan, pagsasamantala sa kanilang kapangyarihan, sino pa ba ang tatakbuhan? Sino pa ba ang pagsusumbungan ng mga mamamayan? Kung wala na ang PNP na ang kanilang mission ay to serve and protect every citizen, alangan naman sa NPA tayo magsumbong. Alangan naman sa Abu Sayyaf tayo magsumbong. Baka mangyari na nga yan. Diyan tayo magsumbok sa NPA. Ayan po. Wag naman. Wag naman. So, hamon nga ito sa PNP chief natin, di ba? So, ang panawagan ko kasama nga Errol, kay PNP Chief Albayalde at saka kay General Eliasar, ay pakihigpitan po ng husto at baka naman parang tabi-tabi lang po. Baka po ito ningas kogod lang ang paghihigpit, ay mukhang hindi natatakot ang kanyang hanay. Basta ko, Manoy Roger, ang panawagan ko, unahin ipakita sa publiko na may mabigat na aksyong ginawa sa 6,000 police officials
na ipinagwagwago ng presidente, listahan ng presidente mismo na sangkot sa drugs. Sindikato ng Ayan. drugs. Yun muna ang hinahamon kong ilabas yun at ipakita sa publiko na may ginawa silang mabigat na aksyon doon. Sinibak ba, kinasuhan ba o anuman? Ay, yan ang sinasabi ko. Mukhang atang may mga malalalim na itinatabi itong ating... Alam mo bang may isa tayong complainant na nawawala ang motor sa lalawigan ng Batangas? Baya akalain mo talagang in-impound sa police station, akalain mong talagang nawala na pala sa impounding na area ng police station at ang may kinalaman, police mismo ng pagkawala. Uy! Pambihira ito talagang ibang klase ng ating kapulisan ngayon. So yung pulis na nasangkot, nagmamakaawa doon sa nababayaran na lang ng gago. Ng gagong pulis. Palagay ko ibinenta yung motorsiklo. Ay, Hindi ko na tutukuyin mismo yung police station basta diyan sa lalawigan ng Batangas. Na-impound yung motor, hinuli yung motor, nung tutubusin na ng may-ari yung motor, nawawala na ang motor. Nung ipinarating natin sa Campo Crame, halos maihi sa pantalon yung mga pulis sa takot, sa Crame, nagmakaawa doon sa complainant natin, babayaran na lang daw yung nawawalang motor kung magkano yung halaga ng motor. Aba, hindi pwede yan. Dapat yan si Baki na yan, Oscar Albayalde. At gagayahan pa yan kasamang Errol. Kinahoy daw yung motor? Natira yata yung chassis na lang? Sus Marios. Palagay ko'y maraming kahalintulad na insidenteng nangyayari sa mga impounding. Mapakotse o anumang bihikulong na impound, ako talagang dudang-duda ko na dapat gayahin din o kaya wag naman sanang piling pero gawin, ipa-surrender ni Albayalde lahat ng mga recovered vehicles, impounded na bihikulo sa Campo Crame tulad ng ginawa ni Lacson dati. Dapat nga. Tama nga yan. Dapat ganyan nga lahat ang dapat gawin kasama nga Errol dahil sapagkat mukhang ginagamit nila ora. Yung iba dyan, ginagamit pa nila Yung iba dyan, tama ka, ibang na-recover na kinarnap na sasakyan. Matagal na palang na-recover, hindi ipinapaalam sa may-ari. Nilalaspag na ni tarantadong pulis. Nangyari dito yan. May sumbong sa akin ng ganyan, isang owner naman. Sabi ko sa'yo. Dito din sa Dasmariñas. At isang owner naman na tawag ito, kinuha basta na lang sa may-ari. Ngayon, biron daw kaso, hindi na binabalik tauna hanggang sa namatay na may-ari. Hindi makapag-reklamo yung ibang mga kaanak sapagkat natatakot doon sa pulis. Pulis na may hawak ng owner. Yan ang sinasabi ko sa ating mga kababayan, kasamang Errol. Okay. Na huwag silang matakot. Huwag silang matakot. Para naman malaman ng ating pamalaan yung mga ginagawa ng ilan nating kapulisan, mga abusado. Alam mo, may tiwala ako kay Ako, may respeto ako, may tiwala ako kay PNP Chief Director General Albayalde. Kaya nga, ang mga sumbong sa amin dito sa Camaong Acero, na ang involved ay police, immediately, dinidirekta ko yan kay PNP Chief para action na niya kaagad. Nang sa ganun ay masabi niyang hindi natin ipinapahiya basta-basta ang pulis at ang kanyang pamunuan. Inirerespeto natin. Ipinapaalam natin sa kanya immediately. Ako naman nagpapasalamat kapag may ipinaalam tayo, inaaksyonan kaagad. Kaya lang sa dami ng problema, Manny Roger, ay talagang dapat kumilos ng mabilis ang liderato ng PNP Chief. Yes, tama ka dyan. Pero may nakabot sa akin sumbong kasamang Errol na itong mga nakahagawa ng katarantaduhan ng mga ilang kapulisan ay kuno ay nasisibak ay inililipat lang daw ng ibang Di maganda. presinto. Dapat yan ay sibakin talaga. Gano'n ba ito?
Gaano ba katotoo ito? At hindi naman daw umano, sinisibak ni Oscar Albayalde at nililipat lang itong tarantadong pulis na ito. Ano bang masasabi mo rito? Bay, kung talagang napatunayan, o di kaya ay mabigat ang mga kinasasangkutang kaso, dapat hibak na kagad, hindi na yan pinagjujuti, dapat. Yan. Diba? Oo. Yeah. Wala silang puwang. Wala silang puwang sa serbisyong pangbayan pagka ganyan sila ka-traidor. Di ba? Ka-traidor sa sa sinumpang ang akin lang tungkulin. dito kasamang Errol, Sige. pinapabot ko lang at saglit lang at dito sa lugar ng Kamanilaan, dito sa Luton, may Luton. mga reklamo dito sa Luton, sa ilalim ng tulay. Oo. Meron dito nagkakaroon ng hablutan o nakawan, ay walang responding ating kapulisan dyan. Sa may Luton? Oo. Di ba may police station dyan? May mga nagreklamo dyan. May police station dyan. Presinto 5, ay mukha nga tang walang ginagawa ito rito. Tabi-tabi lang ang ating kapulisan dyan. Ang problema At dyan, baka mukha mga nangahablot dyan na Manoy Roger, mga bata rin ng mga pulis. Yun na nga sinasabi ko. At Puta na. wala daw pulis at Hello? Manoy Roger? Ka-Roger? Wala yung signal. Sige, si Roger Bron po yun, yung ating kasama sa Philippine Online Broadcasters Association, taga Cavite. Right, baka naman po kasi nangangamba ang ating PNP kasi malamang maubos ang mga pulis natin pagka pinagsisibak lahat ng mga pulis. Iskalawag, baka wala nang papalit kaya mga maingat lang sila sa pagsibak. Mauubos daw ang pulis, sabi ni Leonard. Kasi baka po tumaas ang crime kasi kukunti ng pulis. Alam mo naman, ang mga pulis na yan, legally criminal. So pag sinibak, surely criminal din ang bagsak. Ang dapat dyan, kung anong ginagawa nila sa mga kriminal na mga pusher-pusher, kunting shabu, tinutodas, dapat ganun din ang parusa dapat sa mga, lalo yung mga kidnap for ransom. Puta, di ba? Sinisweldohan, may mga baril, ang lalaki ng sweldo, tapos pala mga kidnap for ransom gang. Anak ng puta. Yan ay hindi yan mapapatawad siyempre ni Albayalde. Saglit lang. Balikan natin si Manoy Roger at mag-i-extra na siya, nagpapaalam na siya sa ating huntahan. Manoy Roger! Okay, kasamang Manoy. Errol, tayo ay meron pa tayong pupuntahan. Ay medyo papaalam na muna tayo at magandang umaga. Maray na agaman tabi, naputol na kaagad. Okay. Si Manoy Roger Bron po yun, mayari po ng Rectang Puna online news TV. Ayan. Online net radio ba yun sa kanya? Ayan. Thank you. Oras natin mga kaibigan, 10:24 in the morning. Sir Errol, bakit umaga ang program mo ngayon? Kasi nga po, kagabi, medyo out of town kami. Dumating kami, medyo alanganin na. We're not able to do our program. So, tinuloy natin ngayong umaga. But nevertheless, mamayang hapon, 6:00 tayo ng gabi. Magsama-sama po tayong muli. Samantala, balikan natin yung ating survey question. Tama bang hindi lang naalarma ang PNP chief sa lalong pagdami po ng bilang po ng mga pulis iskalawag so di kaya mga ninja cops? Ako personally talagang worried na worried ako dyan sapagkat mga armado yan eh. Mga armado, may mga tsapa. Tapos gagamitin lang pala ang uniforme sa katarantaduhan. Bilang ordinaryong mamamayan, I am alarmed and worried, Sir PNP Chief. But alongside with it, tayo po ay nakasuporta sa mga programa ng Philippine National Police, especially sa internal cleansing. Dapat po ang sinasabing internal cleansing mabilis na gawin sapagkat ang isang araw na mananatili sa loob ng organisasyon ang mga tarantadong pulis na yan na pinagtitiwalaan natin.
sinishare pa natin. Share. Nang kagaw, oh. Yun pala ay drug syndicate, kidnap for ransom, holdupper, at kung ano-ano pang illegal na pinagkakapirahan po nila, hindi pa makontento sa ginawang increase ng Pangulong Duterte. Triniple halos. Ang ordinaryong pulis tumatanggap ngayon ng 45,000 pesos buwan-buwan. Anak ka ng nanay mo. Pulis ka pa. 45,000 pinakamurang sweldo po ng pulis ngayon. Tapos tatarantado pa sa serbisyo. Walang karapatang manatili sa loob ng organisasyon ng PNP. Ang mga ganyan. So, we really support and call the attention of the PNP to do the internal cleansing speedily para matiyak namin ang mga humaharap sa lansangan, nandyan sa presinto, ay talagang tunay na maglilingkod sa kapakanan, sa safety, sa kaligtasan, para isulong ang karapatan ng mga ordinaryong Pilipinong pinanumpa nilang paglilingkuran. Di ba? Nanumpa silang manunungkulan, paglilingkuran, siserbisyo ng taong bayan. Hindi po ang mga bulsa nila gamit ang mga baril, mag-aasawa ng marami. Mostly, ang dahilan ay ang pag-aasawa ng marami ng ilang siraulong pulis kung bakit sila nasasangkot sa kung ano-anong illegal. Ibabahay ang maraming babae. Therefore, pati mga sidewalk vendor, kotong dito, kotong doon para dalhin sa mga bahay-bahay ng kanilang ibinabahay. Hindi po lahat. Linawin ko, hindi po lahat. Dumadami, ayon sa datos, dumadami ang iskalawag na pulis. Pagtulong-tulungan po natin na yan po ay maalis sa organisasyon at makarsel, maparusahan. Hindi po lamang alisin dapat sa organisasyon. Maparusahan. Yan. Nabasa ko na ito si Leonard. Ano pa masasabi ninyo? Tama lang bang hindi naalarma ang PNP chief sa lalong pagtaas po ng bilang ng mga pulis kalawags? Balita muna tayo, ha? Mga balita muna ng ating unahin sa ating palatuntunan. Yan. Sylvia Kalisog Yampan. Good morning. Hi, may konsulta. Amigong June Sibalius is with us. Thank you, June Sibalius. Yung favorite na kasama lagi ni Mayor Rex Gatchalian. Attorney Ty Kicalieja, thank you. Kapitan Cap Bennett Templado, mamaya pala Cap, balitaan kita, ha, doon sa tinatanong mong patungkol sa possible benefit mo. Nag-weekend lamang kaya't hindi kita na-update. So, mamayang siguro after lunch ma-update kita. Cap Bennett Templado ng Tigbi. Yan. Colin Salalima, Adelina Bundoy, Irene Rick Armea Asufre. Thank you for watching. Maria Teresa Jeronimo dyan sa Diante de Leon, Valenzuela City. AJ Rica Jaro. Sir Randy, Manoy Randy Hausian, and Peach Gabriel, thank you for joining our program. Salamat sa inyo pong panonood. Huwag pong manatiling nakasilip lamang. Huwag manatiling nakasilip lamang sa ating palatuntunan para tayo'y true enough na nakapagbibigay tayo ng pagkakataong maging tinig po kayo, magbigyan kayo ng tinig sa ating palatuntunan. Alright? Sige! Unahin natin muna mga balita sa ating programa. Yan. So, who else? The Bawenyo Macho is with us at Heart Minyosa, Kenshin Himura, Brooke Cheryl, hi, Manay Shirley, at Presi Faustino Lazaro is with us. Thank you, Presi. At si Peach Gabriel, Beb Sabika, sino-sino pa? Dami. Sir Ponciano Campos Jr. ng Bongo for Senator. Manay Emelina Rizabal, thank you for joining our program.
Who else? Mamaya pa siguro ang pasok ni Manay Milin. Yuni Gora. Thank you, Yuni. Sa panonood ng ating palatuntunan, Gilbert, partner Gilbert Dinyo. Kabayang Isidro Claudio, salamat sa panonood sa ating programa. Yan. Who else? Okay, salamat sa inyo at di pa naman tayo patapos. Tutuloy natin ang mga balita muna. Samantala mga kaibigan, unahin muna natin itong patungkol po sa deklarasyon na isinailalim na po ang Zamboanga City sa tinatawag po nating state of calamity. Ayan. Dahil po sa halos wala nang mabiling bigas, kakulangan po ng supply ng bigas, ang dahilan kung bakit ang lokal na konseho po, ang City Council ng Zamboanga ay nagdeklara po ng state of calamity. Diyan po sa naturang lungsod at magamit po ang 15 million pesos calamity fund upang ipambili po ng bigas na magiging nilang buffer stock. Ang supply po ay nagsimulang ang kakulangan po ng supply ng bigas sa Zamboanga City ay nagsimulang mawala. Wala nang mabili, wala nang supply Nung 1 linggo pa. At ang presyo po ng bigas, ang pinakamura po sa Zamboanga City ay 65 pesos. Diyos ko naman. Secretary Piñol, what's happening, Secretary Piñol? Diyos ko po, issue ng pagkain na ang pinag-uusapan natin. So paano pa tayo mag-uusap sa iba pang mas komplikadong problema ng ating bansa? Kung yung simpleng bigas ay hindi na masikaso at mapulido po ng gobyerno. Nasaan na yung mga NFA natin? Pinabahan na po ang NFA sa bansa. Nag-import na ng katakot-takot na bigas. Ang National Food Authority, nasa na po yung mga NFA na dapat may presyong 36 na may available dapat sa mga bigas ang bayan. Nasa na yon? Bakit dyan po sa Zamboanga City wala nang mabiling bigas? Ang pinakamura daw ay 65 pesos hanggang 70 pesos. Diyos ko po. Anong susunod dyan na mangyayari pa pagka wala nang makain ng mga taga-Zamboanga? And I'm worried baka sa iba pa lugar mag-widespread pa yan pagka ganyan. Attention! Agriculture Secretary Manny Piñol. Ang NFA, yung council po ay, I think, ang council po ng NFA ay kontrolado na po ni Secretary Mijaldea na nasa Malacanang, mga sir. Ano na ba talaga nangyayari sa ating bansa, mga sir? Okay? Dahil daw po sa sunod-sunod na sunod-sunod daw ng sunog sa bayan ng Hulo, lalawigin ng Sulu. Ang jasmine rice ay wala itong kaugnayan, itong jasmine rice na ito kasi ang nakabibili lamang po ng jasmine rice yung mga mayaman Yan, so nasa state of calamity ang Zamboanga City dahil sa halos wala nang mabiling bigas. May nabibili man 65 to 70 pesos per kilo. Ng kagaw. Parang jasmine rice na talaga kamahal. Ako nga, hindi basta-basta bumibili ng jasmine rice. Ang binibili ko lang yung ordinaryong bigas Sapagkat pagkamahal-mahal ng bigas. 45 pesos dito sa lugar namin. Ang pinakamura. Wala nang iba. 45 pesos. Sa Zamboanga, 65 hanggang 70 ang pinakamura. Ng kagaw talaga. Calling the economic managers ng kasalukuyang administrasyon, hindi nyo tinutulungan ng Pangulong Duterte. Dapat talaga pagsisibakin na kayo ng Pangulong Duterte. Manoy Alan Cargullo dyan sa Legazpi City, Kabayan. Andito si Elmer sa Legazpi. Kumusta na? Well, we're okay here. Okay lang kami rito sa amin. Bahay kubo. Kahit munti, ayos lamang kami. Kabayang Alan Cargullo dyan sa Legazpi City. Kumusta si Elmer at ang kanyang pamilya? Kung pupunta ka sa Biak na Bato, until now, maririnig yung mga pagsabog sa pagmimina. Matagal ng issue yan pero kada administrasyon wala ding nagagawa.
Ang problema dyan, Gilbert, kung ang kada administrasyon ay siyang sangkot sa illegal na mina ng marmol sa lalawigan ng Bulacan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, balikan natin ilan pa ang mga balita sa ating palatuntunan. Marami po ang naghahanap sa Pangulong Duterte kung nasaan daw ang Pangulong Duterte. Ang balita natin, ang Pangulong Duterte ay pupulungin ang mga mayors, mga kasapi po ng League of Municipalities. Ngayong araw dyan sa Cebu. Ayan, ano kayang pag-uusapan dyan? Malaman natin. Samantalang ang Pangulong Duterte po ay nakikisa sa selebrasyon ng Idil Adha sa mga kapatid po nating Muslim ngayong araw. Ayan. Iba pang balita, mga kapatid. Inako daw ng mga NPA ang pagpatay sa isang kapitan dyan sa Negros Occidental. Naman bakit kailangan patayin kung may kasalanan, kasuhan? Diba? Kung may kasalanan, kasuhan. Nang sa ganun ay mapanagutan. Kasi kung papatayan ninyo una sa lahat, ala namang kayong karapatang kumitil ng buhay. Dahil hindi naman kayo nagbibigay buhay sa kada tao, mga NPA. Wala kayong karapatang pumatay. Tanging ang Diyos ang may karapatang bumawi sa buhay na kanyang ipinahihiram sa bawat tao sa mundo. Walang sino mang may karapatan. At ang sino man pong sangkot sa pagpatay ay kinukundina natin. Sino man po yan. Yan man ay kung anumang grupo yan. Mga extrajudicial killings pang yan. Kinukundina natin yan sapagkat walang sino mang taong may karapatang makialam sa buhay, lalo nang kumitil ng buhay ng isang nabubuhay. We have to respect every life. Diba? Sapagkat ang kada tao ay may purpose sa ibabaw ng mundo. Kung may kasalanan po, ay idaan sa tamang hustisya, panagutin sa batas. Kung ang parusa po ay pagkakakulong, hayaang makulong. Di po ba? At kung iyan man ay may parusang pagbayad ng mga mahalagang kung may halaga man ay di pagbayarin. Hindi yung papatayin po ninyo sapagkat paano na lamang kung ang mga biktima ng pinapatay ninyo ay walang kasalanan. Sa munti nga, di ba? Nagkaroon na nga ng nagkaroon na nga ng kantang walang kasalanan, di ba? Ano nga yun, Freddy Aguilar? May kanta ba yun si Cap Freddy? Walang kasalanan. Ano nga yun? What's the title of that song? By the way, ang hukbong federal ay natutuwa dahil tinanggap na po ni Cap Freddy Aguilar ang hamon na siya po ay maging standard bearer ng hukbong federal kilusang pagbabago bilang kandidato po sa pagkasenador. At tayo po ay tutulong sa kandidatura po ni Cap Freddy Aguilar dahil siya po ay kilalang makabayan. At siya po ay nagpapatuloy sa kanyang mga panawagan sa pagiging mapagmahal sa sambayan ng Pilipino. In fact, ang kanyang mga kanta ay patunay na naglalagablab sa kanyang pusang pagiging nasyonalista. I mean, yung mapagmahal sa bayan, the love of country, sapagkat yung espiritong yan ay yan po ang totoong susi ng pagiging pagkakaroon ng matatag na bansa, pagiging maunlad na bansa, pagiging unique ng isang bansa, yung love of country. If you love your own country, wala pong imposible. At ang hinahanap natin pagkakaisa, pagbabago, if you love your country, is not impossible. But if you just love yourself and never mind the country, yan, yung mga leader natin, kurakot dito, kurakot doon, never mind the country, basta ang importante, sila. Ito po ang bansa natin. Ganito ang bansa natin. Because we lack people, we lack Filipinos. Kulang ang mga Pilipinong nagmamahal po sa ating bansa. And therefore, nakikita po natin ang pagkatao po ni Cap Freddy Aguilar
ay maaari pong simbolo ng panawagang mahalin po natin ang ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ipinag-utos naman mga kaibigan ng COA kay Congressman El Rey Villafuerte, ang dating gobernador po ng Camarines Sur, na isauli po ang 24.75 million pesos na sinasabing i-donate daw ng gobernador sa isang NGO, isang non-governmental organization noong taong 2004 at 2005. Ayon po sa investigasyon ng COA at desisyon po ng COA na ang 19 na notices of disallowances ay talagang dapat matupad. At dapat ibalik ng congressman ngayon na si El Rey Villafuerte ang mga perang binabanggit dito dahil ito po'y illegal. Yan. So kung hindi maibabalik yan, therefore siya po ay makakasuhan. 24 million, 0.7. Kalahati na ng plunder, no? Kasi ang plunder ay 50 million, ano? Si may plunder na. Congressman El Rey, kababayan ko po ito sa Bicol, taga Camarines Sur. Bagay, kami po ay taga-Albay. I'll buy this, I'll buy those, and I'll buy that. I have so many money to I'll buy this. Di biro lang 'yan. Biro lang. Okay, iba pang balita, mga kaibigan, sa ating palatuntunan. Sa oras pong 42 minutes after 10 in the morning, Mark Anthony Reynoso, yung ating kasama, ay mamaya pa darating sa ating studio. Sige. At mulit-muli, salamat kay Yusek Allen Capuyan, ang Presidential Advisor on IP's concern na naging panauhing pandangal po natin sa espesyal na event ng Sulong Katutubo International Foundation noong Sunday sa PNB Activity Hall sa PNB Financial Center sa Pasay City. Thank you, Yusek. At sa iba pang mga panauhin mula sa Social Housing Finance Corporation, thank you. One of these days, kausapin po natin yung mga taga Social Housing and Finance Corporation para yung mga nagtatanong patungkol po sa bahay ay magiyahan po natin. We're so interested to help them in publicizing their mandate para yung mga wala pang bahay na may mga lupa ay alalayan natin na magkaroon po ng pabahay. Classmate, batchmate Ami, Bobby Lee Slim. Hi po, Sir Errol. Sabi niya, hi din, hello. Rachel Ann Aldiger Domingo. Hi, Rachel. Kumusta nga, Rachel? Eric Christwork Magpayo. Good morning to all Riders Club under umbrella of Nueva Ecija Riders Federation. Happy viewing to all. Thank you. Ikaw, Eric, anong sagot mo? Tama bang di naalarma ang PNP chief sa pagtaas ng bilang ng mga ninja cops o mga police scalawags? Rachel, anong sagot mo? Join our program at welcome po ang inyong mga comments sa ating palatuntunan. Amigang Ami, nasaan ka ngayon? Kumusta kayo dyan? At sa mga batch natin sa batch 88. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Inaasahan mga kaibigan ang pagdating ng Pangulong Duterte sa Cebu ngayong araw, upang pulungin po ang iba't ibang mga mayors sa iba't ibang bayan po sa buong kapulungan sa nakatakdang conference po ng League of Municipalities of the Philippines na gagawin po dyan sa hotel sa North Reclamation Area sa lungsod po sa City of Cebu, no? At tingnan natin kung ano mapag-uusapan dyan. At umaasa naman po si Cebu City Mayor Tomas Osmeña
na makatatanggap po ng imbitasyon, ngunit ito ay nabigo. Diyos ko po, yung Cebu City Mayor mismo na naroon ang naroon ang convention po ng League of Municipalities ay hindi imbitado. Bakit may mga ganun sa ating lipunan, ano? Sinabi po tuloy ni Osmeña na gusto sana nitong makausap ang Pangulo patungkol po sa sunod-sunod na patayan sa lungsod ng Cebu, ngunit sinasabing parang malabo itong mangyari. Ay, nako, parang ako feel ko rin yung ganun, ano, na may mangyayari sa loob ng bakuran mo tapos ikaw ay hindi imbitado. How do you feel about that, ano? Oh. May nagaganap sa sarili mong bakuran, hindi ka imbitado. Parang pumasok sa bakod mo, hindi ka imbitado. Kakaiba, no? Hindi imbitado. Si Mayor Osmeña ng Cebu City, ito ay feel natin na ito po ay dahil sa politika at iba pang mga issue. Ay, nako. Sana tayo po ay may pagkakaisa talaga, may unity. At yung pagkakahati-hati po natin sa politika ay mawakasan. Samantala, gawin tayo sa ilan pa mga balita. Sa Albay naman po ay sinuspende ng National Food Authority, Bicol at Bureau of Plant Industry, quarantine ang pagbaba po ng o pag-unload ng 200,000 bigas na imported rice na nakalan po sa Bicol region. Dahil ito po sa peste. Dahil sa peste. Hindi po ako nagmumura, sa pest infestation. Ang 200,000 bigas po na imported ay bahagi ng 400,000 sako na government to private G2P imported rice na inilan po sa National Food Authority Bicol. Ayon po sa Regional Director, Assistant Regional Director na si Yolanda Navarro, ang second batch po ng mga imported na bigas para po sa 6 na lalawigan sa Bicolandia ay nadiskubre, makarang ito po ay ma-inspeksyon na positibo po sa 3 peste. Ano kaya yung mga pesting yun? Baka bukbok. Yan. Isinagawa po ang pag-unload ng bigas sa Tabaco City Port. Nakita po ng NFA personnel na buhay po. Ito. Cryptolistes tersicos. Yan. Tama ba yung pronunciation ko? Cryptolistes tersicos na mas kilala po sa tinatawag na flour mill beetle, madaling sabi bokbok. Flour mill beetle. Kung hindi ako nagkakamali, bokbok. Agad namang pinatawag po ng Bureau of Plant Industry para pag-usapan at matingnan kung paano ito re-resolbahin at sinuspindi na po ang pag-unload ng naturang mga bigas sa Tabaco Port. Yan. So sige. Ngunit tiniyak po ng NFA na sapat daw po ang supply ng buffer stock ng bigas para po sa rehiyon. Sige. Ayan. NFA. Nasa ng NFA sa Zamboanga City. Walang bigas na mabili na maayos at mura sa Zamboanga City. Okay. 49 minutes na po makalipas ang alas 10 ng umaga. Sa iba pang mga balita, mga ginigiliw nating mga taga-subaybay, happy birthday muna sa mga may birthday ngayon at sa may mga kapistahan. Happy fiesta po sa inyo. Okay. At yan. Ano kayang pag-uusapan sa League of Municipalities? So, nalulungkot akong natatawa dito sa nangyari po kay Mayor Tomas Osmeña. Mayor ng Cebu, nandun sa kanyang bakuran po ang convention po ng mga mayor, hindi siya imbitado. Bakit ganyan, no? Bakit ganyan tayo? Tayo mga Pilipino, pilit po nating pinagwawatak-watak ang mga kababayan natin. Unity is the key for the country's progress. Pagkakaisa po ang susi para umunlad ang ating bansa. But why is it the continuing division? Patuloy pong pagkakawatak-watak ng ating bansa. I think
dapat ang leadership natin, ang Pangulong Duterte ay pangunahan na po ang panawagan ng pagkakaisa. Pagkaisahan po ang lahat ng mga mabubuti at magagandang bagay para po sa mga Pilipino. Yan po ang pinapangarap po natin at mawakasan na po ang mga pagkakahati-hati. Ang problema sa politika talaga, talaga sila, no? Sa politika talagang ganyan sila. At hinahangad po natin ng mga bagong mga leader ang mapo mahalal sa darating na eleksyon. Yan po ang ating panawagan sa ating mga kababayan na mga botante. Siyempre, ang pinakikiusap natin, piliin po ninyo mga bagong mukha sa darating na halalan mula lokal. No? Mula lokal, pataas, mga bago dapat ang ihalal po natin. At kami po sa Hukbong Federal, Kilusang Pagbabago, patuloy po kaming bukas sa mga line-up ng kandidato locally, kung sino man po ang mga interesado na mga bagong mukha na may prinsipyo at may kredibilidad, inirerespeto po ng taong bayan sa inyo po mga lugar. Kayo po'y welcome na sumailalim po sa membership seminar ng Hukbong Federal at maging bahagi po ng kung pangarap po niyong maglingkod. Iba po sa atin. Tawagan niyo po ako 0995-148-3605 para ma-accommodate natin ang inyo pong mga pagnanais na maging bahagi po ng tunay na pagbabago sa ating bansa. Ano po? At tayo po'y magtulong-tulong sa ating pinapangarap pong pagbabago sa ating bayan na napakailap. Di natin mahanap-hanap yung pagbabagong yan. Ano? Alright, sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan, mga ginigiliw natin mga taga-subaybay. Si partner, si amigong Rex Kayanong, nanonood po sa atin ng Target On Air. Rex Kayanong, good morning, amigo. Siya po ay online broadcaster din. At ang kanyang programa po ay Target On Air. Rex Kayanong. Yan. Amigong Silvestre Gossi, dyan po sa Davao Oriental ba si Sir Silvestre, nakaligtaan ko yung ano mo. Saan ka bang probinsya nga? As a PR man, is working as a PR man in yan. RP2 at DWAD. Yan, si Rex Kayanong. RP2 and DWAD. Yan, panoorin po ninyo si Rex Kayanong. Sa kanyang Target On Air. Sir Silvestre Gossi. Ayan. Thank you for watching our program. Ano pong masasabi ninyo? Tama bang hindi po naalarma? Parang okay. Palagay ko hindi naman okay, no? Kaya lang ang balita, hindi daw naalarma ang PNP chief sa pagdami po ng mga police calawags. I know he has a wisdom on about that reaction. Palagay ko may plano kasi siya na mas matindi, no? Kaya lang bilang mga mamamayan na posibleng mabiktima ng mga police kalawag, ng kidnap for ransom, ng hold-up, ng mga hold-upper na police, naalarma po tayo bilang isang ordinaryong mamamayan. Ano mang programa po ng PNP chief, yan po ay sinusuportahan natin na may patupad at maging matino po ang paglilingkod ng Philippine National Police. Yan po ang pangarap natin, no? Yan ang pangarap natin, magkaroon ng isang profesional at inirerespetong PNP organization at sinusuportahan po ng taong bayan. Kung ang respeto at tiwala po ng taong bayan ay patuloy na mawawala po sa PNP, it's useless to have a police organization in the country. Wala na kapag wala ng tiwala. Parang sa kumpanya, pag ang isang may-ari na wala ng tiwala sa pinagtitiwalaan, useless na yan, hiwa-hiwalay na yan. Tama bang di naalarma ang PNP chief?
sa pagtaas ng bilang ng mga pulis Calawags. Nasa linya naman natin si Joel Raymond Aguila mula sa Caloocan City. Sir Raymond, Sir Joel, magandang umaga po. Welcome po sa programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Magandang umaga po. Good morning, sir, sa mga taga Caloocan. Welcome sa Palatuntunan. Salamat po. Taga saan po sa Caloocan dyan? Sa Caloocan si Sir Joel. Sitio 1 po. Sitio Street sa may Sangandaan. Sa may Sangandaan. Ayan. Yung Sangandaan na yan, talagang marami ang istorya dyan sa Sangandaan. Sari-sari, napakakulay na mga istorya dyan sa Sangandaan. Yan. Opo. Alam na alam mo yan, Sir Joel, at ako'y madalas dumaan dyan. Opo. Opo. Okay, di ba? Di ba yung mga pinapatay dyan, mga iba pang krimen, napakarami. Anyway, ang pag-usapan natin, Sir Joel, itong ating tanong, nakita mo yung ating tanong, narinig mo naman, ano? Anong sagot mo, Sir Joel? Sir, kung kukumpira natin ang PNP sa isang corporate world, Yes, sir. kung ikaw ay isang leader, of course, hindi mo naman lahat makikita kung ano ang ginagawa ng iyong mga empleyado. Katulad ni Chief PNP, hindi siya ganong makapangyarihang leader ng PNP na makikita niya lahat ang mga ginagawa ng mga nakakababa sa kanya o mga ibang opisyal. Nagiging problema lang sa atin o sa PNP, talagang napapasukan tayo ng mga otoridad na merong criminal minds kung tawagin. So, kahit anong galing ng isang namumuno, kung ang mga nasa baba niya ay may mga masasamang adikhain o balak, talagang mahihirapan ang isang namumuno, lalo na sa ating gobyerno, na linisin ang itong mga scalawags na mga pulis na ito o mga kung sino pa mga masasamang elemento sa lipunan. Kaya ang mapapayo ko lang si Chief PNP, talaga mag-double time sila. Yes. Magsama-sama sila ng mga iba niyang mga general na matitino na talagang walisin at linisin at talagang fully internal cleansing ang PNP. Hindi lang sa PNP, sa ibang tangay pa ng gobyerno. Agree with you, Sir Joel, at very meaningful ang sagot po ninyo, no? Nga lang talagang siyempre ang hamon ay nasa liderato ng ating PNP Chief Director General Oscar Albayalde, because anything that happens to the PNP right now will surely reflect to his leadership, Sir Joel, di po ba? Yes, sir. Yes, sir. I agree to that. And I think kailangang likumin, hikayatin ng PNP Chief ang suporta ng taong bayan na dapat direktang magsumbong sa kanyang publiko sa lahat ng nalalamang katarantaduhan ng mga pulis sa baba. Yan po ang dapat na gawin ng mamamayan, ng mga sibilyan. Huwag po silang matakot. Well, sa ngayon, kung laganap na ang krimen dito sa atin, lalo na sa hanay ng mga PNP, ano pang dapat ikatakot ng mga sibilyan kung sila ay magsusuplong? Yeah. Sa ngayon nangyayari, hindi ba nakakatakot na? Lumapit sa pulis. Kailangan ang sibilyan ay magkameron ng kooperasyon sa ating gobyerno o sa ating PNP para ma-restore ang peace and order. So, nananawagan ako sa ating kababayang mga Pilipino na magkameron tayo ng lakas ng loob at bukas ang ating mga mata upang sumbong ipaalam sa ating gobyerno, sa ating PNP chief, na kung sino itong mga scalawags na ito. Tama ka dyan, Sir Joel. At
I guess dapat yung mga hotlines dapat ng PNP chief ay naipapalaganap yan, nalalaman ng lahat, ano? At may pakita rin ng liderato ng PNP na mabilis silang mag-validate, ano? Kasi kailangan namang i-validate yung mga sumbong. Mabilis silang mag-validate, magaling silang mag-validate, at agad may mga mabilis na aksyon sa mga sinusumbong. Sir Errol, meron po akong isa pang advice sa PNP. Yes, sir. It's not just a posting or yung mga hotlines nila. Yes, sir. Ang isa pang magandang anong tawag dito? Isa pang magandang paraan para mabilis matandaan ng ating mga mamayan, civilian, mag-install sila o magdikit sila ng mga speakers ng PNP, yung mga hotlines nila sa bawat residente o barangay upang nakikita ng mga it is very easy for the community to see kung ano yung mga hotlines. Dapat meron talaga sila information board, whatever you call it, para madaling makita ng mamayan. Palagay ko'y napakaganda pagka nagawa yan ng PNP, Sir Joel. At matatakot siguro yung mga tarantadong pulis na gumawa pa ng kalokohan kapag ka nagkalat yung number ni PNP Chief na pwedeng i-text pala, pwedeng tawagan ng sino man anytime kapag ka may gustong isumbong, Sir Joel. I agree with you. Agree po ako sa inyo. Natatandaan ko, hindi ko alam ma-recall pala, kung anong administration na dati, pag may mga wanted, nakapaskil sa malaking tarpaulin sa mga bawat bayan, kung sino itong mga wanted na ito, mga kriminal, plus yung hotlines ng mga pulis, para in case na makita o ma-identify, pwede ka agad magsumbong. Ayan. So, maganda yung mga dating ganon, ano, para yung mga kriminal ay naititip sa mga pulis na naisusumbong. Ngayon, ang problema nga, Sir Joel, natin, nagdwindle yung tiwala ng publiko sa PNP dahil sa mga nangyayari. Na yung pagsusumbungan nila ay yun pala ang mga nasa likod. Kaya yung PNP nga, lagi yan may isumbong mo kay PNP Chief. Yan. Na para bagang yun ang last number o opisina na pagdating sa mga krimen, and especially involving the names of policemen, PNP Chief na ang pinaka-the best na pagsumbungan. Well, Sir Errol, dapat may participation din ang local government dito. Tama. Lalo ang mga barangays na ilang beses na laging nire-remind. Ang problema lang, yung implementation. Sad to say, siguro mga 80% ng barangay participation natin dito sa mga sa city ay talagang napakababa ng concern ng mga barangay. Well, siyempre hindi natin maaalis na sa mga barangay officials meron din mga tiwali. So, katulad na lang dito sa amin, yung mga ordinansa na dapat implement, hindi nila ini-implement. Sila pa ang promotor. Mako, pagka magaganyan na nakaupo, Sir Joel, sa isang lugar ay gagantihan dapat siya ng mga butante sa eleksyon. Ha? Well, total malapit ng eleksyon. Kung eleksyon ang pag-uusapan natin, gagantihan sila, ilang taon pa ang lilipas bago tayo makaganti. Ang sinasabi ko lang is, meron talaga ng strict implementation ng DILG na dapat ang mga barangay kasama ang kanilang mga constituent na magtulong-tulong isumbong ang nakikitang kamalian. Ngayon, ito mga barangay official, sila naman ang maging good example sa kanilang mga mamamayan din. That's the ideal Ang problema nga, ang nangyayari in reality in some places ay kakaiba, baliktad.
Yun Opo. dapat na dapat maglingkod, dapat pagsumbungan mo, yun ang involved. So, doon nawawala, Sir Joel, ang tiwala ng publiko na, halimbawa, napwesto na, hindi naman na masipa lang. Ang pangit nga kapag ang taong bayan, Sir Joel, ay sa NPA na nagsusumbong eh. Oh. Yun ang nakakatakot na eh. Masakit. Mm. So, ang nawawala na ngayon sa Pilipino, mamaya natin, yung nationalism natin at ang unity, ang oneness. Yan, oo. Yun na nga eh. So, iilan, katulad natin, na tayo nakakaintindi, ang puso natin ay para sa bayan, iilan lang tayo. Mas lamang ang mga criminal-minded na tao. Tama po yan. At yan po ay nakakabahala. Kaya nga pinag-uusapan po natin ito, Sir Joel Raymond Aguila, dahil meron tayong PNP ng primary objective is to protect and serve the interest and ensure the safety of every Filipino citizen in the Philippines. Siyempre, pati na yung mga bisita, mga foreigners na nandito sa ating bansa. Everyone in the Philippines will be safe all the time because we have an organization of police that is designed and around to protect everyone. O yan. So kaya natin ito pinag-uusapan, Sir Joel, dahil yun nga, sinisweldohan natin ang mga police. Nang mataas na ngayon, halos 50 mil na, Sir Joel, ang isang ordinaryong pulis. Opo. Halos 50,000 na. May baril, may bala, may uniforme, may makintab na sapatos, and we even send them in the PNPA freely. Hindi lang free, may sweldo agad yung mga estudyante. Pagpasok pa lamang as cadet, PNPA cadet, may sweldo na kagad. Tingnan mo yan. Then, after a while, pag nandyan na sila sa serbisyo, sindikato ang papasukan. So, ang tawag ko nga dyan, Sir Joel, it's a total treason to the Filipino people. I agree. Pagtatraidor sa interes ng bayan. Sir Joel, kami po yung nagpapasalamat. May nais po ba kayong ipanawagan sa ating PNP chief, sa ating mga kababayan? Go ahead, sir. Opo. Chief PNP Abayalde, kami po ay kasama nyo sa pagpalaganap ng peace and order sa ating bansa. Rest assured na katulad ko po, na pag ako'y nakakita ng isang iskalawag na pulis o ilan man sila, ay siguradong isusumbong ko sa inyo. Ang maging mahigpit at talagang i-implement nyo po ang kung anumang kaparusahan na dapat ibigay sa kanila. Huwag ho kayo matakot na kayo ay balikan ng mga kalaban ninyo. Pag nakita namin na maganda ang inyong diktahin at ginagawa, susuporta ang taong bayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you. Tinig po yun Sir Joel Raymond Aguila mula po sa Sangandaan, Caloocan City. Bilang tugon sa ating tanong na tama bang bilang naalarma ang PNP chief sa lalong pagtaas po ng bilang ng mga pulis Scalawags. Kayo po, anong feeling ninyo? Balikan natin si Christwork, si Eric Christwork Magpayo. The PNP chief always dapat aware sa mga pulis Scalawag sa laki ng sweldo nila. Dapat ibigay nila ang buong sinseridad at puso sa pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan. Dahil yan ang kanilang sinumpang tungkulin. Agree ako sa iyo, Eric. At sabi niya pa rito, and make sure na kapag ka napatunayang Scalawag pulis, walang reshuffle, tanggal agad. At di yung nililipat lamang sa ibang station o di kaya lugar. Agree ako sa iyo, Eric. Yan. Magandang sinabi mo, Eric. At pagka talagang police Scalawag, sindikato, miyembro, leader, kidnap for ransom, drug gambling lord, drug lord,
Dapat yan ay pinakamabigat na parusa dahil sila po dapat yung mga law enforcers, sila po ang mga naging law breakers. Therefore, dapat mas mabigat ang parusa po sa kanila, di ba? Yan po ang ating tingin dyan. So, Noel! Primong Noel Consulta, marinaga sa imo, hain ka? O bueno mga kaibigan, tumpak na ang 10 minutos makalipas po ang alas 11 ng umaga. We have to wind up now our program. Kung tayo naman po ang sasagot sa tanong na tama bang di naalarma ang PNP chief sa lalong tumatas na bilang po ng mga pulis, Scalawags? Ang sagot ko po dyan ganito, I'm sure yung kanyang reaksyon po ng PNP chief ay yan po ay saywar sa mga pulis, Scalawags. Sapagkat naniniwala kong nais niyang sakotehin, nais niyang lambatin ang mga pulis, Scalawags. At ang PNP chief po natin ay nangakong sa kanyang liderato ay matutupad po ang internal cleansing. At kami naman po dito sa media, naniniwala po kami na kayang gawin yan ng liderato ni PNP chief. Pero, mga kaibigan, naniniwala ako na mas lalang magiging epektibo ang internal cleansing kung kasama niya po ang taong bayan sa kampanyang yan. And therefore, I encourage, I call the PNP chief to strengthen the tie with the ordinary people, with the common people, in campaign for the close cooperation of his leadership and all the Filipino people so that that main objective of cleansing the PNP organization will really happen in his leadership and his time. Mga kaibigan, with that, kami po ay nagpapasalamat na po sa inyong lahat sa mga nanonood sa ating programa sa Long Ridge, Philippines. Again, congratulations po kay Princess Sunshine Namira R. Magdangal sa matagumpay na implementasyon, deklarasyon po ng implementasyon ng livelihood program ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. So magkakaroon na po ng seminar workshop yung mga beneficiaryo and how to ensure that the funds will not be wasted but to ensure their business success, individual business success. Ang Leader News Philippines po ay magiging media platform ng mga istorya ng tagumpay. Magiging mapapanood po nyo rito siguro after a year kung ano na po ang nangyari sa mga binhing itinatanim po ng Sulong Katutubo International Foundation sa puso ng mga miyembro. Binhi na inaasahan po nating lumago. Binhi na inaasahan nating magbunga ng maganda at pakinabangan po ng mga miyembro po ng pamilya, ng komunidad at ng lahat pong kasapi ng Sulong Katutubo International Foundation. Doon po sa mga nais sumali sa Sulong Katutubo International Foundation, of course, ito po ay foundation po para sa mga indigenous people. At kahit po yung hindi na purong-purong IP, tinatanggap po namin. May bloodline, may dugong IP, yan po ay welcome sa ating foundation. Tawag po kayo sa akin sa Cordillera area. Sabi po ni ex-Governor Dominador Belak Jr., Senior, 94% sa Cordillera area ay mga IPs. Kaya't magtutulong po kami ni former Governor Dominador Belak Senior na paglingkuran po ang mga IP sa Cordillera area very, very soon. Okay? Sa mga nasa Bicol region ng mga agta, ayan, magpamiyembro tabi ka mo, pwede kayo may lahing agta. Kaya lang, may aamin bang may lahing agta? Hindi po nakakahiya ang pagiging indigenous person, indigenous people member. Sapagkat alam niyo, ako ang turing ko po sa mga IPs ay they are the real Filipinos. Sila po yung mga original na Pilipino. Tayo po, si Errol Dacame. Ako, may lahing Malaysian. Di ba? Malaysians eh. Malayans. Tsaka Kastila. Sa mga forefathers natin. Di ba?
Lahat tayo may mga mistiso na tayo. Yung mga eyepiece ng mga original na Pinoy, nasa kabundukan, naaapi, hindi na paglilingkuran, serbisyo po ng gobyerno, hindi nakaka-access. Yan po yung layo ng Sulong Katutubo International Foundation na maaruga ang kanilang kagalingan, ang kanilang kapakanan, at matulungang umunlad po ang kanilang kabuhayan. With that, mga kaibigan, tayo po ay pansamantalang mamamaalam sa umaga pong ito upang muling magbalik mamayang hapon sa palatuntunang Kamaong Asero sa ngalan po ng ating kasamang si Engineer Oliver Licop at ng ating buong pwersa ng Leader News Philippines. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless, Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.